Hello everyone, welcome back to my channel. So ngayon pag-usapan natin ang measures of position. Pero focus muna tayo ngayon kay quartile of group data. So paano nga ba i-compute? We have this one. Ito yung formula na ginagamit natin kay quartile of group data. So sa gagamit niyan, mahalagang alam natin kung anong ibig sabihin ng mga letters na yan. So yung LB, this one is what we call the lower boundary. So N, itong N na to, ay the total number of frequency. Then this one, the CFB, is the cumulative frequency before the quartile class. Then ang ating denominator, ayan ang ating frequency of quartile class. Then ang I is the size of class interval, and of course ang ating K, etong K na to, ay the nth quartile where n is equal to 1, 2, or 3. Pag sinabi natin K, napalitan natin yan ng value ni 1, 2, or 3 depende sa hinahanap nating quartile. Let's say ang hinahanap ko ay first quartile. So ang value ng K ay 1. Second quartile, ang K ay 2. Third quartile, ang K ay 3. Since meron tayong 3 score values kay quartile. So, magkaroon tayo ng example. The grades for grade 10 lilang in their third quarter are shown below. So, ito daw yung mga grades ng grade 10 lilang. So, ang kailangan natin gawin, construct a frequency distribution with 7 class intervals and calculate the first, second, and third quartile. Hahanapin natin yung tatlong yan. So, sa pagko-construct ng frequency distribution, mahalagang maitali natin ng ayos ang ating data. So, kung tatanungin niyo ako, kailangan bang i-arrange ito in ascending or descending order? Depende sa inyo, sa akin kasi okay lang na hindi i-arrange. Pero kung ang point nyo is para makita ninyo yung data ng ayos, pwede nyo namang i-arrange din. Pero hindi nakaka-apekto ang pag-arrange at hindi doon sa data or sa gagawin nating pagtatali sa ating mga data. So, pag nagtatali, kinakailangan natin of course ng class limit, tally, and the frequency. Pero bago ang lahat, hanapin muna natin ang range. Kasi gagamitin natin yung makukuha nating sagot dito sa ating class limits. So, sa paghahanap ng range, highest grade minus the lowest grade. Kasi ang example natin ay grade, kaya highest grade minus the lowest grade. Minsan naman ang example ay score, the highest score minus the lowest score. Parehas lang din naman yun. Basta highest minus the lowest. So sa ating example, ang ating highest of course is 95, ang ating lowest ay 77. Ipag-subtract lang natin silang dalawa. So, which give us 95 minus 77 is equal to 18. So, yung 18 na yan gagamitin natin para makakuha ng class size. So, class interval or class width rather. So, yung 18, i-divide ko lang sa number of class intervals na kinakailangan natin. So, ang sabi, meron daw tayong 7 class interval. So, yung 18 divided by 7. Saan galing agad ang 7? Ulitin natin. Si 7 po ay nanggaling dito sa 7 class intervals. Depende kung ilan ang class interval na binibigay sa inyo. Then si 18, dito siya nanggaling sa range. Okay? So, i-divide lang natin yan. That will be equal to 2.57. And 2.57 is approximately or equal to i-round up natin kay 3. So, kung 3 ang ating value, so si 3 ang ating magiging class width or class interval. Yung lowest score natin kanina, which is 77, gagamitin natin yan dito kay class limit. So, siya ang ilalagay natin. Kung sino yung lowest, ilalagay natin dito sa pinakang baba. So, we have 77. Then, dahil 3 nga ang ating class width, ipa-plus 3 lang natin dito. 77 plus 3 will give you 80. So 80. 80 plus 3 will be 83. 83 plus 3, 86. 86 plus 3 is 89 plus 3, 92 plus 3, 95. So yung unang number na yan sa inyong class limit, yun yung tinatawag nating lower class limit. Siya yung lower class limit, tatandaan natin. Of course, magkasama lagi si lower and upper class limit. So, sasamahan pa natin ito ng upper class limit.
So, paano naman natin hahanapin ang upper class limit? So, 77, again, ang class width natin ay 3. So, mula sa 77, magbibilang lang tayo ng 3. 77, 78, 79. Again, mula kay 77, kasama si 77. 77, 78, 79. So, ang unang class limit natin ay 77 to 79. Again, saan ang galing? 77, 78, 79. Tatlo, ano? Then, 80, 81, 82. Or pwede rin namang 79 plus 3 na lang ulit. 79, 80, 81, 82. Parehas lang yan. Then, 82 plus 3 will give you 85. 85 plus 3, 88. 88 plus 3, 91. 91 plus 3 is 94. And 94 plus 3 is equal to 97. No, kung mapapansin natin, pare-parehas ang class width ng mga yan. Dito tatlo, 77, 78, 79. Then ito, 80, 81, 82. 83, 84, 85. 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97. So, tigta tatlo. Mahalagang uniform yung class limit natin kung ayaw nating magkamali sa computation. Now, after na makuha natin, ito ang ating upper class limit. Itong nasa kabilang side. Itong isang side is the lower class limit. So, kapag meron tayong class limits, magtatali na tayo. Paano ba magtali? So, yung mga data na andito kanina, yung given na yan, ilalagay lang natin kung saan sila belong na class limit. For example, sa 88, saan ba banda sa 88? Ito, sa 86 to 88 na class limit. So, itatara ko lang yan dyan. Magtatara lang tayo ng 1. Then, after nyan, para hindi ako malito or para hindi kayo malito, kung naitali na ba natin o hindi, naitara na ba natin o hindi, mahalagang i-cross out natin yung 88 para alam natin na tapos ko nang ilagay yung data na to. Ano po? Then, next is 77. Saan ba kasama sa 77? Of course, dito ay 77 to 79. Then again, cross out. Then, 91. Dito siya sa 89 to 91. So, 91, cross out. Then, let's have 85. 83 to 85 na andito siya banda. Then, again, cross out. 87. Saan sa 87? Dito siya kay 86 to 88. So, 87. Cross out again. 90. So, 89 to 91 na andito siya. Then, cross out. Then, 95. Dito siya banda si 95. Then, cross out. And the rest, paulit-ulit lang. Ganun lang yung gagawin natin hanggang makarating tayo kay 93. Ano po? Ginawa ko na dyan ay nilagay ko ng lahat ng data. So, basta ang gagawin, hanapin nyo lang kung saan siya kasamang class limits. So, kapag tapos nating itali, of course, bibilangin lang natin yung natali natin. Yun naman ang ilalagay natin sa ating frequency. Mahalaga na equal yung tally at ang frequency. Bilangin mabuti. So, ang ating 95 to 97 limits ay meron lamang 1. So, 92 to 94, meron tayong tatlo. 89 to 91, 5, 6, 7. Meron tayong 7. 86 to 88, 6. 83 to 85, 6. 80 to 82, 1. 77 to 79 ay 2. So, tama naman ang ating frequency. Ngayon, mahalagang i-total yung frequency na yan kasi dapat yung total number of frequency or yung value ng ating n kanina, yung total number of frequency equal dito sa ating data given. So, kung bibilangin natin, 1 plus 3 plus is 4 plus 7, 11 plus 6, 17 plus 6, 23 plus 1, 24 plus 2, 26. So, 26 ang total number of data natin. Tingnan nga natin kung 26 itong naandito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. So, equal yung data dito sa ating frequency. Mahalagang equal yan. Ano po? Kapag equal na, so pwede na tayong tumuloy sa paggagawa ng ating
ang tawag natin dyan, itong ating table para mahanap na natin ang first, second, and third quartile. So, ngayon, eto na yan. Kukumpletuhin na natin ang ating table. So, meron tayo kaninang class limit and frequency. Kukumpletuhin naman natin ang lower boundary at ang less than cumulative frequency natin. Ano po? So, sa lower boundary, paano ba natin hahanapin ang data ng lower boundary? So, dito sa ating limits, titingnan natin kung sino yung lower class limits natin. Again, ito ang ating lower class limits. Ang isa ay upper class limits naman. So, si lower class limits, magma-minus lang tayo dyan ng 0.5 para magkaroon tayo ng lower boundary. So, for example, 95 minus 0.5 will be 94.5. Ano po? 94.5. Anyway, so dito muna tayo. Si I pala dito ay nilagay ko muna. So, ang ating interval again, kanina ay 3. Bakit 3? 77, 78, 79. Yung N natin, kinount na rin natin yung kanina. So, ang total number ng ating frequency is 26 or ng ating data ay 26. So, balikan natin si lower boundary. Si lower boundary, para makuha yung lower class limit, minus 0.5. 95 minus 0.5 will be 94.5. Then 92 minus 0.5, 91.5. 89 minus 0.5 is 88.5. Then 86 minus 0.5, 85.5. 83 minus 0.5, 82.5. 80 minus 0.5, 79.5. And 77 minus 0.5 is 76.5. Then, dito naman tayo sa ating less than cumulative frequency. Paano ba kukunin ang data niyan? So, gagawin lang, kokopyahin nyo yung frequency, yung pinakababa, yung frequency dito. Pinakababa, copy lang yan. So, kinopya ko, meron ako ngayong ilan? So, meron akong 2. Kinopya ko lang again, kinopya ko lang. Lower boundary, ito, minus 0.5 ang nasa line na yan, minus 0.5. Less than cumulative frequency, kopya ang pinakauna. So, 2. Then, yung 2 plus 1 or 2 plus 1, dahil kinopya ko lang nga itong 2 na to dito, 2 plus 1 will give you ilan? 2 plus 1 na yan will give you 3. Or pwede rin namang 2 plus 1, itong 1 na to, is equal to 3. Then, 3, itong 3 na to, plus 6, yung nasa taas niya sa kabilang side, is equal to 9. Then, itong 9 naman, plus again, ito yung katapat niya sa taas. So, plus 6 is 15. Then, 15 plus 7 will give you 22. Ano po? Then, 22 plus 3 is equal to 25. 25 naman, pa-plus natin kay 1 will give you 26. So, tatandaan nyo, itong pinakadulo dapat na to equal dito sa ating total number of frequency. Kapag hindi yan nag-equal, ibig sabihin mali ang pag-add natin. So again, ito at ito, pinakababa ay equal. Yung pinakamataas na total number of frequency, katapat yan ang pinakamataas nating class limits. Ano po? Yung pinakataas na yan equal sa ating total number of frequency. Ang tanong, pwede po ba na since equal naman sila, 26 din ang ilagay ko doon, then ipag-minus ko na lang ang katapat niya, pwede rin naman yun. So, let's say, kopya yung 26 dito sa taas. 26 minus 1, 25. 25 minus 3, ima-minus nyo naman yung katapat niya. 22. 22 minus 7, 15. Minus 6, 9. 9 minus 6 again, 3. 3 minus 1, 2. Then, equal naman silang dalawa doon. Parehas lang din naman ang magiging labas ng ating sagot. Kapag ganun? Pero parang mas madali kasi yung copy yung 2, then 2 plus 1, 3. Kung saan kayo mas nadadalian, wala naman tayong problema. So,
Ngayon, kumpleto na ang ating table. Ganyan ang paggagawa ng table or pag-construct ng frequency distribution. 7 daw yung intervals natin. Bilangin nga natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan yung class intervals natin. Ano po? Meron tayong 7. Depende kung ano yung binigay na class intervals. Excuse me. Since kompleto na ang ating table, pwede nating hanapin or i-calculate si first, second, and third quartile. Ano po? So, hanapin natin ngayon si first quartile. So, ang formula natin na ginagamit ay itong formula na ito. Ano po? Then, para mahanap natin kung saan bang class limit kasama ang ating first quartile, hahanapin muna natin ang value ni Kn over 4. Siya ang magtuturo sa atin kung saan kasama or saang class limit kasama si quartile 1. So, kailangan nating mahanap muna ang value ni Kn over 4. Ma'am, lagi po bang nauuna yan or lagi po bang siya yung unang hinahanap? Opo, siya yung laging unang hinahanap, si Kn over 4. So, isa-substitute lang natin ang value ni Kn over 4. Ano po, isa-substitute lang natin. So, hinahanap natin ang quartile 1. Therefore, ang value ng K ay 1. At ang N naman ay itong 26. Again, ano ang value ng K? 1. Bakit po 1? Kasi quartile 1 ang hinahanap natin. Ano po, depende kung anong quartile ang hinahanap natin, yun yung value ng ating K. Ang value ng ating N ay 26 kasi 26 ang total number of frequency divided by 4 kasi nasa quartile pa lang tayo. Kapag decile na yan, divided by 10 na yan. Ano po? So, i-substitute lang natin yung given, yung values rather, 1 times 26 divided by 4. So, 1 times 26 is 26 divided by 4 will give you 6.5. Ano po? So, si 6.5, hahanapin natin dito kay less than cumulative frequency. So, si 6.5 ay nasa pagitan ng 9 at 3. Since nasa pagitan siya ni 9 and 3, tatandaan na lagi nating pipiliin yung mas malaki. Bawal mag-settle sa less. Always maghanap ng mas malaki, mas higit pa, char. So anyway, so yun. Laging nasa pagitan ni 9 and 3 ang 6.5. Since 9 and 3, pipiliin natin si 9. Yung mas malaking number. Laging mas malaking number yung ating kinukuha. Ano po? Then, kapag nakuha na yan, mahanap na natin ang value ng lahat ng yan, ni lower boundary, ni cumulative frequency before, nito, ni quarta, ni frequency, and interval. Ano po? So, dito tayo. Ang Kn over 4 natin kanina ay 6.5. Okay? Then, ang ating lower boundary, nasaan ang lower boundary? Ito ang lower boundary. Ano ang katapat? Ito po, So, ang lower boundary ay 82.5. Kaya mahalagang makita natin kung saan kasama yung ating quartile na hinahanap. Kasi doon tayo magbe-base ng mga values. So, 82.5. Ang ating cumulative frequency before ang 9, ito ang cumulative frequency niya kasi ay 9. Before ang 9, sino yung number? Okay po, si 3. Ano po, again, minus cumulative frequency before. Ang cumulative frequency ng class 83 to 85 ay si 9. But before 9, sino yung number? Si 3. Therefore, ang cumulative frequency, yung binayan ay before, is equal to 3. Then, ang ating frequency naman, nasaan ang frequency? Ito ang frequency. Ang frequency ng ating data ay 6. So, lagay lang natin doon ang frequency ng quartile 1 is 6. Then, ang ating interval ay eto, ang ating interval nakalagay na dyan. Is equal to 3. Again, i-review natin ang Kn over 4 ay 6.5. Ito yan, yung kinompute natin na unang-una. Ang lower boundary ay ito, yung katapat na lower boundary ng ating class. Okay po. Then, ang cumulative frequency ay 3. Bakit 3? Before the 9, sino yung number? Si 3.
Then, frequency ng ating quartile 1. Ito ang frequency niya. So, 6. Ang interval ay 3. Okay na po. Ngayon, i-substitute lang natin yan sa formula ng quartile, syempre. So, ito yung formula ng quartile. I-substitute natin siya dyan. So, nilagay ko lang, ang lower boundary is 82.5, ang kn over 4 is 6.5, ang cumulative frequency is 3, ang frequency ay 6, ang interval ay 3. Okay na po. So, PEMDAS rule tayo. Unahin ang nasa loob ng parenthesis. So, 6.5 minus 3 will give you 3.5. Then, 3.5 divided by 6 will be, the decimal number ko lang, 0.583. Mas best yung at least 3 decimal places ang ginagamit during the computation. Tsaka na lang kayo mag-round up sa dulo, sa final answer ng 2 digits. Pero sa along the computation, mas best na gumamit tayo ng 3 or 4 decimal places. Ano po? So, 3.5 divided by 6 is 0.583. Kinuha ko ang 3 decimal places multiplied by 3. PEMDAS rule, parenthesis, then multiplication. 0.583 times 3 will be 1.749 plus 82.5 will give you 84.249. Therefore, ang value ng ating quartile 1 ay 84.249 or 84.2. Anong ibig sabihin yan? Ibig sabihin, di ba ang quartile 1 is equal to 25%. Ano po? Therefore, 25% from the 10 lilang. 25% mula sa 10 lilang ang may grade na equal or less than sa 84.2 or 84. Wala naman tayong nilalagay na 84.2 sa card. Ano po? So, 25% from the students of grade 10 lilang ay may grade na 84 and below. Okay na po? So, that's how we compute the quartile 1. Ngayon, tapos na tayo sa value ni quartile 1. Hanapin naman natin ang second quartile. Ano po? The second quartile naman ang ating hanapin. So, the formula is still, ayan pa rin ang gagamitin natin. Pero magbabago na ang value ni K. Kung kanina ang value ng K ay 1, ang value ngayon ng K ay 2 kasi naka-quartile 2 na tayo. So, we have, again, compute muna ang Kn over 4. So, after na mag-compute yan, tsaka pa lang natin mahahanap kung saang class limit kasama si quartile 2. Ano po? So, Kn over 4, again, ang value ng K ay 2. Ang N ay 26. So, meron tayong 2 times 26, copy ang 4 or divided by 4. 2 times 26 is equal to 52 divided 4 is 13. Okay po. So, 13. Ngayon, nasaan si 13 dito sa less than cumulative frequency? Ang 13 ay nasa pagitan ni 15 and 9. Again, don't settle for less. Kukunin natin ang larger number. So, nasa pagitan ni 15 and 9. Ang gagamitin natin ngayon ay si 15. So, diyan tayo magbe-base ng ating mga data. Then, ang Kn over 4 again ay 13. Kinopya ko lang. Ang ating lower boundary ay of course, ayan. Ano po? 85.5. Ang ating cumulative frequency before, bago ang 15, ang number ay si 9. Then, ang ating frequency ay si 6. Of course, ang ating interval ay sino? Yung 3 pa rin. Ano, ito ang ating interval. Hindi yan nagbabago. Sa isang table, iisa lang yung interval na given. Okay po? Then, substitute na natin yung mga given na yan sa ating formula. Itong formula na to. Ano po? Ang lower boundary is 85.5. Ang Kn over 4 is 13 minus cumulative frequency na 9 divided by frequency of quartile 2 na 6 times interval na 3. PEMDAS rule, unahin ang nasa loob ni parenthesis. 13 minus 9 will give you 4 over 6. Then, i-decimal number ko lang yan. 4 divided by 6 is 0.667 times 3, which is equal to 2.001 plus 8, 85.5 will give you 87.501 or 501 or equal to ano?
88. Kapag ni-round off natin, magiging 88 siya. Again, sa card, wala namang 87.5. So, kapag tayo nag-round off sa card, magiging 88 yan. Therefore, ilang percent nga ang quartile 2? We have 50%. Therefore, 50% of the students from grade 10 Lilang has grades 87.5 or equal to 87.5 and below. Ano po? Or 88 and below kapag na-round up na natin siya. 50% ang may grade na 87.5 or 88 and below. So, that is the quartile 2. Ngayon, puntahan natin naman si quartile 3. Paano pag quartile 3 naman? Of course, gagamitin pa rin natin ang ating formula, ang walang kasawaang formula ng quartile. Ano po? Then, uunahin si kn over 4. Ano nang magiging value ng ating k? So, ang magiging value na ng ating k ay si 3 at ang ating n ay still 26 pa rin. So, 3 times 26 divided by 4 will give you 19.5. Then, hanapin natin kung nasaan si 19.5 dito sa ating less than cumulative frequency. Nasaan si 19.5? Between 15 and 22. So, sino ang gagamitin? Mas malaking number? 22. Okay po. So, ang ating kn, kinopya lang is 19.5. Ang ating lower boundary is 88.5. Ang ating less than cumulative frequency before 22, 15. Ang ating frequency ay 7. At ang ating interval still ay 3. Okay po. Then, substitute sa ating formula. So, ang ating formula still ay eto po So, ang ating formula ay eto. So, ilalagay lang natin ang lahat ng data. Lower boundary, 88.5. Kn over 4 is 19.5 minus cumulative frequency na 15 over frequency na 7 times 3. So, PEMDAS rule, unahin ang nasa loob. 19.5 minus 15 is 4.5. Divided by 7, then times 3. So, 4.5 divided 7 is 0.643 times 3 is 1.929 plus 88.5 will give you 90.429. Ano po? Or equal to 90. Anong ibig sabihin yan? Ang ibig sabihin yan, 75% from grade 10 Lilang ay may grade na less than or equal to 90. 75% daw po ng estudyante mula sa grade 10 Lilang ay may grade na 90 and below. Yun po ang ibig sabihin ng ating data. So, nagawa na natin yung pinapagawa sa given problem na pag-construct ng ating table at the same time paghanap ng value ni Q1, 2, and 3. I hope na may naintindihan po. Ano po? Here's another example para mas maging malinaw po. So, example number 2, Zumba is regarded as a good stress reliever and fat-burning dance and fitness exercise. It provides a workout for the whole body and builds up a good cardiovascular and respiratory system. A study was conducted at Cavite State University to determine the average exercise intensity and energy expenditure during the 40-minute Zumba class. A sample of 20 students showed the following energy in kilocalorie throughout the session. So, ito po ang table na given. So, sa example na to, hindi na tayo magtatali pa. Mostly, ganyan yung given sa quartile, decile, and percentile ng group data. Mostly given ang table. Mostly, but not always. Ano po? So, given the data, kinakailangan daw nating hanapin ang quartile 1 and quartile 3. Ito po yung table given. So, hanapin muna natin ang ating interval at ang ating frequency. Ang interval natin ay 50. Paano nakuha yung 50 na interval? Kanina kasi sa first example, given naman or madaling bilangin. Ngayon, paano nakuha yung 50 na example? Pwede yung bilangin na 100 to 149. Wala sa 100 hanggang 149, meron tayong 50. Ano po? 50 yung, ano yan?
ang layo mula sa 100 to 149 or ang ating tinatawag na interval. Ano po? Or ang pinakamadaling paraan para mahanap ang interval, etong dalawa na to ipag-minus lang. 150 minus 100 is equal to 50. Therefore, ang ating interval ay 50. Ulitin natin, 150 minus 100, 50. 200 minus 150, 50. 250 minus 200, 50. O, yun yun. That's how we find the interval kapag given ang table. Yun yung pinakamadaling paraan. Ano po? Then sa frequency, wala tayong choice kundi add ang lahat ng yan. Or minsan nasa problem naman. Kanina ang nasa problem ay example of 20 students daw. Tingnan natin kung 20. 2 plus 8, 10 plus 6, 16 plus 4, 20. Therefore, ang frequency ay 20. Minsan nakalagay sa problem kung ano ang total number of frequency or kapag wala naman, imano-mano natin ang add. Ano po, i-add lang natin yung mga yan. Then, hanapin natin ang lower boundary. Paano nga ulit makuha ang lower boundary? Dito sa ating class limits. O dyan sa energy expenditure ang nilagay ko, pero yan yung class limits natin. Ano po? Etong nandito ang lower class limit and upper class limit. Paano makuha ang lower boundary? Minus 0.5 sa lower class limit. Ano po? So, 250 minus 0.5 is 249.5. 200 minus 0.5, 199.5. 150 minus 0.5, 149.5. And 100 minus 0.5, 99.5. Again, lower boundary, mag-minus lang dito lagi sa lower class limit ng 0.5. Then less than cumulative frequency. O kopyahin ang pinaka-babang frequency, yung pinakadulo nating frequency. Ilagay, 4. Then 4 plus 6 is 10. 10 plus 8, yung nasa taas niya is 18. 18 plus 2, 20. Again, si 20 na to dapat equal dito sa ating total number of frequency. Kasi kapag hindi yan nagtali, mali ang ating data. Ano po? Hanapin natin ngayon ang ating first quartile. Kompleto na ang ating data or ang ating table. Hanapin na natin ang ating first quartile. Of course, etong formula pa rin na gagamitin. Ano po? Yan. And kinakailangan pa rin nating mahanap si Kn over 4. Ang value ng ating Ki, first quartile ang hinahanap. Ang value ng Ki, 1. At ang Ni, 20. So, 1 times 20 is 20 divided by 4 will give you 5. Ngayon, nasaan si 5 dyan? Nasa pagitan ng 4 and 10. Again nga, ano nga? Don't settle for less. Laging hanapin yung mas malaki. So, ang ating gagamitin ay si 10. Ngayon, kung 10 ang ating ginamit, so kasama, ibig sabihin si quartile 1 ay nakasama kay 150 to 199 class limit. Ano po? Diyan siya kasama. So, ibig sabihin, diyan natin kukunin ang ating mga data. So, ang ating lower boundary ay 149.5. Ang ating cumulative frequency before 10, we have 4. Ang ating frequency is 6. At ang ating I is 50. Yan lang naman yung kinakailangan natin para makakompute ng quartile 1. So, i-substitute lang ang lahat ng data sa ating formula. Okay po? So, ito ang ating data na nalagay na natin. LB or lower boundary is 149.5 plus Kn over 4 is 5 minus cumulative frequency 4 divided by 6 dito sa frequency times 50. PEMDAS rule po muna. 5 minus 4 will give you 1. 1 divided by 6 will give you 0.167 times 50 is 8.35 plus 149.5 is 157.85. Ibig sabihin, ang 25% ng students ay nakaburn ng 157 and less kilocalories or calories. Okay po? Let's have now quartile 3. Third quartile naman tayo. So this is the formula. Again, hahanapin si Kn over 4.
So, kapag nahanap na si kn over 4, hahanapin natin. Kapag nahanap na natin, doon tayo magbe-base ng ating data. So, ang aking value ng k ay 3. Bakit 3? Third quartile. So, 3 times 20 is 60. Saan nakuha yung 20? Dito po. 60 divide 4 is 15. Nasaan si 15 dito? Nasa pagitan ni 10 and 18. So, sinong gagamitin? Si 18. Then, ang ating lower boundary is 199.5. Ang ating cumulative frequency before is 10. Then, ang ating frequency ay 8. At ang ating interval ay 50. Ano po? Substitute all the given sa ating formula. So, kapag nag-substitute na, we have 199.5 plus 15. Ito yon minus 10. Dito nang galing yon divided by 8. Ito yan times 50. Unahin ang nasa loob ni parenthesis. 15 minus 10 will give you 5 over 8 times 50. Then 5 divided by 8 is 0.625 times 50 is 31.25 plus 199.5 will give you 230.75. Ano po? Kung mapapansin nyo yan, 230 nasa pagitan nga nitong class na to. Ano po? Yun yung ibig sabihin ng kapag nagko-compute tayo, yung sagot dapat na makukuha natin nasa pagitan din nung class limit na binigay sa atin. Ano po? 230.75. Ibig sabihin, 75 from the students ay nag-burn ng 230 and less na calories. 75% yun. 230 and less. Yun lamang. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Kindly like, share, and subscribe kung may natutunan tayo. Maraming salamat.